Welcome sa ato vlog. Pairaya tabi kami niya. Kaoro po din na E4. Ang malakas ang tabi ni mga kaoro po ko. Si Pastor Bernard. Oh. Yan na to. Pag malakasan na para kawait. Saling pusal ang tabi ako. Okay. Naabot pa lang ako, di pa kita sini mal dito mag kawait. Just lapid at Oh. dulas pa. Malumutan liwat din eh. Makawit tabi kami lube. Ayan, malukad tabi kami niyan. Tumiro tabi na to ininasag ka. San iraya. Kapud na to ang mga sniper san kalubihan. Ang mga parkalas. Kebunghana ya. Inatabi kita sa kabungahan. May mga tanim na bilanghod. Tanglad. Ito nakakaumay tanawin. Abot ba yun doon? Sabi mo yun? Ay, hindi. Yung isa kong kamera abot yan. Ayun, may dagat oh. Ano? Presko yung hangin dito sa bukid. Ano? Pastor? Ah, si Pastor Bernard. Yan yung maginting na lingkod ni Lord. Walang sinusukuan. Laban lang. Tsaka may isang estudyante siya eh. Si... Anong ulit pangalan mo? Diyan po. Janjan. Ah, si Janjan. Kuan siya. Tawag dito, training siya no? Training. Training siya. Kuan din siya eh. Pastoral. Pastoral din yung kan mo no? Opo. Pastoral din yung kuan niya. Nasa puso niya. At kami, taga Kawit lang tabi. Kapag kito si si Munak. Kami ang kuan. Estudyante niya ako. Mag-aaral din ako magkawit. Kaya ako sumama sa kanila. Pwede na! Aduh. May naglukad naman din eh. May isa pa. Ha? Ren. Ah, mo na eh. Ayun oh. Ito na yung area natin. Mag-change costume na yung mga ranger. Alin? Yun lang. May lang si mga ano. Nawara. Hindi ni isasalang yung dito isasalang yung kon mamaya. May kumuha. Yung mga niyog.
Sinisit up na yung ko natin, no? Kawit. Ayan yung mga nyug, oh. Pero lukad kita niyan maski nagtataga-orahan. May ikuha ka ng mga yan. Guys, kira. May pangsalog. Ano? Sinisit up na tabi ang agunan. Masikat kita sini singa kay. Sa kontabi niyo kami kay. May ni ang kuruha ang tabi isan para lukad, para kawit. Pero kung ano, kung pitulanohin. Galo lumalunod eh. Ay, hindi yan. Marunong. Ito ako. Pagpagpag na naman. Anong pangangailangan? Oh, wala tayong dala later. Basta. Hindi pa naman nata magsisige. Hindi yan. Healthy yung lamok dito. Hindi tulad sa lamok sa syudad. Hindi abutin. Ayan o, sinisit up na yung kawit natin. Silot. How many years nga na lang ulit? Yan na ako kinakakain. Mahigit 2 years. Maldito. Puro laya. Ayun pa. Ayun ba? A few moments later. Naputol ho yung ka natin. Yung sandata natin. Hindi kinaya yung power ng ni Munak. Luma na kasi. Ayan, nasira yung ko na to.
sira yung kawit na to, sandata. Hindi kinaya yung person yung kuha natin. Ni Undoy. Matarom siya. Aray. Order kita sa Shopee so na. May nadasan sa Shopee. Ganito katindi yung kuha natin. Survival. Ganito ho yung survival po para sa pagkawit sa lubay. Kita din yung suwat ako. Ang bidoy may samad ka man. Madali ka man. Ayan, papakitaan kayo kung paano mag-repair ng kawit. Basic lang yan. Learn from the expert. Pwede na yan? Baka. Bari. Pero, repair o pero ha. Ayan si Pastor oh. Mahakot na sanlubay. Hindi ko kailangan. Wala si Jen, ako'y gaganahan Ano? Let's go. Ayan. Yan yung mga ranger. Pag napuputulan, nagagawa ng paraan. Kaya sa mga mapalukad tabi, uyab tabing parakawit na mo. Just call 0916-286. Puro laya. Yan ang ulam namin. Sarap po. Bilis, baga na yun doon. Wow. Yan ang boss. Kain ho. Salamat po sa mga pagkain na pagkasaluhan. Pinapalakas ang mga sa amin. Kailangan sa kailangan binabalik ang papuri at pasalamat sa mga Jesus. Yun. That's it. Undoy. Body. Di makaraw. Yan, may lugita, may tuna, may sardinas, gulay. Dahon ng blangoy. Ako makatsara ko. Okay. Nagkawit. Yan, natalo ko na. Wala lang. A few moments later. Yun ho. Nakakarami na yung pastor natin. Yan, pakitaan kayo paano magpalaw. Basic lang yan. Tapos na yung sa baba kanina. Wala, pangalawa na to. Paano magpalaw daw ang pogi. Sana kailangan para palaw dyan. Kaya tabay. Para palaw.
master para kawit. Tapos na. Tapos ha. Tapos ang kawit, tapos magpalaw. Oh, tapos magparakot. Maldito. Dito lang ho yan. Kulang na lang isang up. Uwi na po tayo sa ating pinanggalingan. The greatest kawiter. Counter. Ayan, may mga kwa dito. May mga motor kapag ka may service. Pwede dito mag-service hanggang dito. Yung service natin andun sa taas. Ayan ho. Mga service dito sa bukid, mga sosyal. Mga di motor. Bagong bago ba to? Ano to, ano, style sniper, ano? May sniper nga to. Hindi. Ay, ibang gun lang. Ginaya lang sa sniper lang. Euro. Ito pa. Lucy. Saan yun yung Hyundai? Ganyan ka social yung mga ako namin dito. Mambubukid di motor. Basketball court sa gitna ng kagubatan. Dito lang ho yan sa amin. Ayan, napakalaki ng basketball court to. Covered court pa yan. Hey, hey, malapit na matapos oh. Basketball ang ginawa nyo. Nagagamit sa inyo yung kapitan. Mga kwan pa nito, siguro mga kwan no. Ilang linggo pa. Tapos na. Oh. Baka mga kwan na lang to, 2 linggo no. Ano, wala na una ka na yung... Ay na kami na. Oh, dito na. Sige, sige. Dito na ako sa service. Yan ang aking service.